Hello guys, sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng Android paid application for free. Halimbawa, itong N7 Music Player. So, ito guys, sa standard application niya, kasi yung application natin is nag-expire na. Ang folder at ang equalizer is nakalock. Kung i-click mo siya, i-redirect ka dito sa N7 layer 3 na kailangan mo i-purchase for 170 pesos. So, ito yung makuha mo pag nabili mo na tong software. Ang equalizer, yung folder browsing niya. So i-check natin yung price niya doon sa Play Store. So, search lang natin yung application. Ito. So, ito guys, yung price niya. Nasa 170 pesos. Kung i-click natin tong software na to, so ito 170 nga. So, balik natin. Ang isa pang ipakita ko sa inyo ay isang laro. Itong Shadow Pie 2. Sikat na laro to. So, ito yung interface niya guys. Makikita nyo dito sa taas ang gem at yung money niya. Kasi sa standard na game nito, yung gem at yung money value dito is konti lang. So, i-check natin how much or magkano tong mga gem at yung money no pag binili natin. Dito tayo sa Play Store niya. So, dito guys, itong value for 400 gem lang. 400 pesos din yung halos mga 500 pesos din. Tasan pa natin. So, pag 2,500 na gem, halos mga 2,500 din yung value niya. So, ipakita ko sa inyo kung functional ba to na value. So, bibili tayo ng mga items. So, ito guys, bali ang value niya is 12 gem. So, bilhin natin to. Yan. Bili na natin din. Makita nyo sa taas, nag-minus yung gem natin. So, maggamit natin siya sa laro. So, ngayon, i-download na natin yung application. Pero bago yun, i-uninstall muna natin itong mga games at application na in-install natin. So, ito guys, wala na yung application natin. Ang pag-download sa games guys is ganito lang. Search lang tayo sa Google. Unahin natin yung N7. So, ang i-type nyo na keyword is N7 Player Pro or mod. Ibig sabihin guys is modified na application. So, ito. Search natin. So, dito tayo sa Epikimos. Ito yung mga version niya, latest.
So, i-download natin. Download APK. So, ito guys. So, nag-start na mag-download. Okay. So, i-install na natin to. Dito guys, nag-install na siya. At nag-open na automatic. So, i-complete na natin tong setup niya. Cancel na natin to. Skip lang natin. So, ito yung mga na-detect niyang mga songs. So, i-check natin dito sa settings niya. So, ito guys, yung nakita yung kanina ng equalizer is nakalock at yung folder hindi maka-click. So, pag-click natin tong equalizer, so meron na siyang equalizer. Ito, ma-edit na natin to. Merong dance, mabago siya. Yung classic. Mm. So, i-close na natin to guys at i-download na natin yung games application. Pero bago yun, i-install muna natin yung application niya galing mismo doon sa Play Store. So, ito ngayon yung interface niya guys. Makita natin dito sa taas yung games niya. Yung default is siyam lang at yung money natin zero lang talaga. So, i-download na natin yung modified na application niya. Yan, install na lang natin ulit. So, wala na siya. Google ulit tayo. Same process dun sa N7. Ang keywords natin is shadow fight to mod APK. So, ito yung mga download site guys na mayroong modified na APK. So, dito lang tayo sa APK list. So, may download natin. So, nag-start na siya na mag-download dito sa baba. So, ayan. Tapos na ma-download. I-open na natin. Check natin yung pang installation niya. So, ito guys. Nag-install. Open lang natin.
So ito guys, nakita nyo dito sa taas yung gems, million na naman at yung money, million. So, yun lang guys, paraan niya pag-download ng mga premium na application sa Android. Hindi lang games to, maka-download din kayo ng mga ibang application like mga WPS, yung mga pang-word na pang-text editor. Basta't yung keyword niya is modified na APK. I-search nyo lang dun sa search engine like Google. So, I hope nagustuhan nyo yung tutorial ko at pa-subscribe sa aking channel. Thanks.